Before the video starts, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell button para sa ating video updates. Maraming salamat mga ka-sounds. Good day mga ka-sounds, welcome back to my channel. Ngayong araw na to, yung topic natin is may susubukan tayo dito. May nag-request kasi sa atin na kung pwede ba yung dalawang speaker na magkaiba yung wattage na isalpak sa isang channel lamang. So susubukan natin silang ikabit sa isang channel lamang ng Ace LX20 natin dito. So para sa akin, hindi ko talaga ito nire-recommend na pagsabayin yung magkaibang wattage na mga speaker kasi nga para sa akin hindi ito balance. Pero dahil sa may nagtatanong sa atin, susubukan na lang natin kung ano yung kalalabasan ng ganitong connection na dalawang speaker na magkaiba yung wattage. So ngayon meron tayo ditong dalawang size 12 na 1200 watts, yung ating MRMC, tapos yung 800 watts naman natin na TNT. So ngayon kinabit ko na yan sa channel A ng ating Ace LX20. Bali naka-parallel connection tayo. So yung isang channel ng Ace LX20 natin is naka 4 ohms load. Bali ito yung ating connection sa channel A is naka 4 ohms load tayo. Bali parallel connection ito. So ito yung ating sound test. Mixer lang yung gagamitin natin dito. Bali naka low pass filter lang yung ating Ace LX20. Sa sub lang natin sila ite-test. So mga ka-sounds, simulan natin yung sound check natin. So bawas lang tayo sa volume kasi may module pala ngayon. Kalimutan natin. Yung volume natin dito, kontrolado lang natin. Nakadepende tayo sa mixer. Tapos naka 1.0 yung ating Ace LX20. So okay na okay rin yung tunog niya. Mag sound test pa tayo ng isang music. Bali mga 1 minute lang yung ating second sound test.
Shoutout natin sila ni Eric Imparado of Libungan, North Cotabato at si Bitoy Malana. So maraming salamat sa suporta nyo mga ka-sounds. Sa mga gustong magpa-shoutout, no, bali mag-comment lamang kayo dito sa pinakabago kong video. Pag sa mga luma ko kasi kayong video mag-comment, hindi ko na yan nakikita. So nagbabase lamang ako sa mga comments sa pinakabagong video natin. Pero pag nakita ko siya, inaano naman natin, no? Sina-shoutout natin. Pero mas okay na sa pinakabago ko kayong video palagi mag-comment. Sa mga ka-sounds, okay naman yung ating sound check. Bali, maganda naman yung kinalabasan ng ating sound check dito sa 1200 watts at saka 800 watts natin. So dahil sa kaya ng 800 watts yung ating Ace LX20. Kung makikita nyo, ito yung niloload natin sa Ace LX20 natin. Tapos yung 1200 watts natin is mas mataas yung wattage dito sa 800. Okay lang naman na kahit pagsabayin natin silang dalawa. Pero wag na wag lang kayong magsabay ng isang speaker na magkaiba yung wattage pag masyadong mababa yung inyong speaker. Halimbawa, yung isa is 1000 watts tapos yung isa naman is 400 watts. Yun ay napakababa na ng wattage na yun. Maaaring masunog na yung isang speaker nyo, yung 400 watts, kasi nga hindi ito makakasabay sa mataas na wattage ng inyong speaker. So mas mabuti pag bumili kayo ng speaker is same wattage na lang. Yan lang yung marirecommend ko. Pero ngayon sa sound test natin is okay naman yung kinalabasan niya. Dahil sa ano lang naman natin ito, no? Bali sound check lamang natin ito. Hindi ko naman talaga ito ginagawa kasi nga yung mga speakers ko dito, may mga partner ito. Dalawang 800 watts tapos dalawang 1200 watts. So hanggang dito na lang yung ating topic. Sa mga bagong nag-subscribe, huwag niyong kalimutan na i-hit yung notification bell button para sa mga video updates natin na i-upload. Maraming salamat mga ka-sounds.